Hello mga ka-chicks, magandang umaga. So mga ka-chicks, ipapakita ko lang sa inyo no, yung ano no, first na itlog na sa crossbreed namin no, sa Rhode Island tsaka sa ano, native chicken. Ito lang mga ito mga ka-chicks oh. Grabe ang liit. Oh, liit lang talaga. Ano na to? Rhode Island tsaka ano? Native chicken. Dalawa yung nangingitlog ngayon. Mga ano, dumalaga. Ito yung isa oh. Dito siya nag-iitlog oh. Liit lang talaga oh. Grabe. Akala ko malalaki kasi ano, Rhode Island kasi. Tsaka ngayon gumagawa kami ng ano, kulungan ng manok. Kasi plano naming mag-immunize. Para sa immunize. Plano namin mag-immunize kaya gumagawa kami ng ano ng manok kulungan. Dito namin ilagay lahat ng mga manok. Dakpi namin lahat tapos ilagay namin dito. Dahon saging. Dahon saging. Oh, pwede ra. Maana na. Ito no, ito yung mga manok namin no. Hinahanda na namin kasi gusto naming mag-breed. Gusto naming mag-supply. Supply kami ng ano. Ayan oh, yung ano. Yung mga ano Rhode Island no. Yan yung i-breed namin no. Mga malalaking manok. No? Yung i-breed namin Rhode Island. So ito talaga kinabuhi sa probinsya mga ka-chicks no. Ito yung mga ginagawa namin dito pag dito kami sa ano sa babuyan. Yan. Okay na.